Ketchup ka ba? Bagay ka kasi sa hotdog ko. Inahin ka ba? So kasi limliman mo yung itlog ko. Ang bango-bangong tignan. At ang bango niya. Ang bango-bangong tingnan. Lalo pag natikman. Puti na lang. Yung anak niya, sa totoo lang po kasi pinipilit ko na lang yung sarili kong kausapin siya kahit hiyang-hiya na po ako. Wow. Dito kasi ako sanay sa pakikipag-usap sa babae. Ay. Wow! Kailangan ba mag-pick up line? Mga ganyan. O sige, Turuan mo ako. sample. Sabi mo. Bay, luma na yung pick-up line, bay. Uso yan. Maraming kinikilig dyan. Sige nga, sige nga. Sige, sample Inahin ka ba? Inahing manok? Inahing manok ka ba? Bakit? So kasi limliman mo yung itlog ko. Bay, masampal ganyan, bay. Pwede ba yun? Baka Ketchup ka ba? Bakit? Bagay ka kasi sa hotdog ko. Trixie, kabayo ka ba? Bakit? Alata. Ganon. Magbabayad ka! Magbabayad ako? Hindi, joke lang. Magbayad ka. At least pag kabayo, ducks, di ba? O, biglang ducks ka. Trixie. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin, kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.